Paano gumawa ng Google account sa 2026 step by step gamit ang PC or laptop? Wala ka pa bang Google account o gusto mong gumawa ng bagong Gmail account pero hindi mo alam kung paano? Huwag kang mag-alala dahil sa video na ito, ituturo ko sa iyo step by step kung paano gumawa ng Google account ngayong 2026 gamit ang desktop o laptop. Mula sa pagbukas ng Google, pag-create ng account, paglalagay ng information, pag-set up ng recovery email, hanggang sa successful na pagkakagawa ng iyong Google account. Kaya kung beginners ka, tara na, gawin natin ito step by step. Okay guys, nandito na tayo guys no sa atin. Type natin ng www.google.com, then enter natin. And then dito tayo sa right side, yung sign in. Mag-sign in tayo guys no, palakin natin. And then dahil gagawa tayo ng ating bagong account, mag-create tayo ng account. And then may tatlong pagpipilian dito. Option 1 for my personal use, for my child, for or work, my business. For work or my business. Dito tayo sa my personal use. And then gagawa tayo ng ating sample 1 optional pero pipilapan ko yan, De La Cruz ang ilalagay natin. And then next, so month, ilagay ko yung totoong birthday ko guys para hindi ko malimutan. 06 yan, 96 yan. Ang gender optional, i-custom no, rather than I say no. So what is your gender? Male, lagay ko lang dyan. Please refer to me as other. Yan. Why ask me your birthday and gender? Para tinatanong niya ito guys, baka sakaling pag nakalimutan mo yung password mo, ito yung mga sagot. So yan. Next. So ano yung ilalagay natin na ating username? So yung madali lang, Juan De La Cruz. De La Cruz. So ito na guys yung magiging username natin, Juan De La Cruz. 1PP. Yan. Yan, pasok siya. So ilalagay natin yung password. Dito guys, no, dapat combination, may uppercase, lowercase, ano ba? May number, may special character. So ilagay natin, no. Yan guys, maglalagay ako ng password ko. Yan. So, scan, no? Ang gagawin ko ngayon guys ay i-scan ko yung QR. Yung QR code guys, no? Para ma-register dito sa aking cellphone. So, scan natin guys. Verify some information creating an account. Yan. Yan, naka-scan na ako guys, no? Naka-scan na. Yan. Antayin natin. Yan. So, na-verify na. No? Na-verify na. So, i-verify lang natin yan. I-verify yung phone natin pag ganito guys, no? So, umiikot guys. Pag once na na-verify niya yung phone natin, automatic, magko-continue ito. Waiting for verification. So, okay na siya. No? Maglalagay tayo ngayon ng add recovery email address. So, maglalagay tayo ng add recovery email, no? Mas maganda, bubuksan ko dito para hindi ko makalimutan kung ano yung, so maglalagay tayo dito, Gmail, Phil, support, IE, at gmail.com. So, ito yung add recovery email password ko, no? So, ito na yung aking add recovery email. So, next ako. And then, ito na yung review your account info. Okay na, i-review ko 1 De La Cruz. 1 De La Cruz, 1PP.
So, ang gagawin ko dyan, pipicturan ko din guys para di ko makalimutan, no? So, pati yung password ko guys, no? Isusulat ko din para hindi ko makalimutan. Kasi makakalimutin ako. Yan. So, password and email. Okay na. So, ini-next natin ito guys. And then, ito, babasahin natin ng mabuti itong privacy and terms. So, actually, nabasa ko na rin ito. So, for the purpose of one only tutorial, so, ini-next na natin. Agree. And then, hintayin natin guys. So, ito na, mayroon na tayong bagong Gmail account, no? Google account. So, mayroon tayong Google account dito sa upper right. Google account Juan de la Cruz at 1pp@gmail.com. Important account alert. So, titignan natin itong important. Maglalagay tayo ng add recovery number para maayos natin. So, ilalagay ko yung number ko. 0939-899-2779. Yan yung number ko. So, yan. Email needs verification. So, i-click ko ngayon yung email ko para ma-verify ko yung aking bagong Gmail account. So, pupuntahan ko yung aking Gmail kung saan itong philsupport@gmail.com. So, pupuntahan ko and then i-check ko kung may lumabas na message. So, punta tayo. So, yan. Ngayon, i-refresh natin ngayon guys, no? So, okay na guys. Kailangan lang ma-verify doon sa email na ibinigay ko kasi naka-exclamation mark pa rin. Pero dito okay na siya guys. So, ang gagawin ko ay i-refresh ko lang itong isang Gmail account kung saan yung aking nakalink na recovery email ko. Yan. So, ganito lang guys, no? Ang maggawa ng Google account. So, bakit tayo gumawa ng Google account? Dahil importante ito guys, kailangan natin kung mayroon gusto nating content creator sa YouTube, ay magagawa natin dito. So, makagawa tayo ng Google account and then, marami tayong magagawa dito. Makasend tayo ng email address gamit ng Gmail, makagawa tayo ng YouTube account, and then marami pang iba dyan, no? So, yun lang guys sa ngayon at sa mga susunod na videos ko, panoorin nyo guys, no? So, ayan guys, mga ka-APPG vlog, ganun lang kadali ang paggawa ng Google account gamit ang desktop o laptop. Kung makakatulong ito sa'yo, ang step-by-step tutorial na ito, wag mong kalimutan guys na i-like ang aking video, i-share, no? At mag-subscribe na rin. Ganon din na wag kalimutan i-click ang notification bell para sa iba pang tutorial para sa mga beginners. At kung ang susunod mong goal ay gumawa ng YouTube channel, perfect dito dahil ang Google account ang gagamitin natin para doon. Kaya abangan ang susunod natin na tutorial kung saan ituturo ko kung paano gumawa ng YouTube channel step by step gamit ang desktop o laptop. Pero kung gusto nyong panoorin yung mga previous na vlog ko, mayroon din doon, no? So, ayan, ka-APPG Vlog. Maraming salamat. God bless and bye-bye.